Jackpot. Sige, batak. Sige, batak. Batak. Ayan, nakahuli man mga kasinag si Jan no. Ang isdain yan. Yun, dalawa. Dalawa. Mga kasinag, isang magandang hapon. Nakasama ko pala yung anak kong lalaki, si Janjan. Tapos si Minoy, napapangkin ni Misos. Tapos si Banot. Ayan mga kasinag, mamimingwit kami ngayon. Ayan ang dagat namin mga kasinag Ayan di ba? Mamimingwit kami para may pang-ulam kami mamaya mga kasinag. Ayan naman sila, nagtitik-tik ng umang. Yan ang ipapain namin mga kasinag yung umang. Yan ang ginagamit namin ditong pain ng biwas. Nakahuli mga kasinag si Minoy. Nakahuli. Dito na kami nagbanwit mga kasinag. Gawa ng wala kami nahuli sa rawis. Ayun. Yun, dali. Oho. Ang isdain yan. Yun, dalawa. Dalawa. Okay. Nakadalawa mga kasinag Matiway pala minute si Minoy. Nakadalawa kami mga kasinag Unang hagis pa lang yan ni Minoy mga kasinag. Yan Yan dalawa. Naumpisa pa lang kami mga kasinag manghuli dito. Inaasimbol ko naman yung banwit ni Janjan. Ayan. Naka-jackpot, dalawa agad. Kaasimbol ko lang yan mga kasinag. Ayusin ko muna yung sa banwit mga kasinag. Update ko kayo maya. Ayan mga kasinag, nakadali na naman si Minoy. Yun, ay, dali na naman. Ayun mga kasinag, nakabanwit naman si Minoy patatlo na Minoy ito. Tapos yung anak kong lalaki andun mga kasinag Biabanat-banata naman ni Minoy mga kasinag. Yan naman, huli naman si Minoy. Tingnan natin, anong huli? Sige, angat mo, dalawa. Yun, dalawa. Ano yan? Butiti ang isa. Pambihira yan Minoy. Butiti ang isa mga kasinag alpasan uli ang butiti na yan. Hindi magkakain. Tagalin mo na doon. Hindi ko pa maayos-ayos yung pamingwit ko mga kasinag. Lugi? Nakakahuli na lang sila. Lugi ako Lugi ako. Ayusin ko muna itong pamingwit ko. Ayun mga kasinag yung isang pamingwit, hinayos ko pa. Hindi ko kaya nasimbol kanina. Ayusin ko muna. Ito na yung butiti na nahuli. Matibay talaga daw. Hindi naglobo. Bakit hindi nalobo? Itaas mo nga po. Ito? Malubo na yan. Ayaw ba maglobo? Ayaw maglobo. Yun. Ayan ang kasinag kaya yung tawag na butiti. Gayawa na yan nalobo siya. Di ba? Lutang yan lutang. lutang. Ano, nakahuli? Ha? Alpasan mo na. Uy, nakahuli si Banot, nakahuli. Uy, dalawa. Nakadali naman si Banot Yun. Arungan yung isa. Tapos yung isa Ganun sunudan. Yan. Makakarami yata kami nito Kaso lang yung pain natin kunti na. Ilan na nahuli natin dyan? 4, 5, 6 Pambihira yan mga kasinag. Unang hagis ko sumabit. Ayan pamingwit ko sabit Yun. Hindi ko alam kung saan sumabit ito. Wala sabit talaga mga kasinag Wala. Kahuli naman kayo. Buti pa itong mga kasamahan ko nakadali na. Yung sa akin sumabit Wala, inaala tayo ngayon mga kasinag. Hindi tayo nakadali. Wala, mahina. Sumabit talaga. Sumabit. Ayun, nakadali naman. Wala. Yun, natanggal. Dapat yun
Tapos ilagay mo na itong ano. Wala. Ayan mga kasinag, nasortihan natin, natangkal yung ating ano, bandwit. Ayusin ko muna ito. Sige batak, batak, ayan, nakahuli man mga kasinag si Janjan, no. Butiti, tapos yung ano, tawag nito, yan yata yung inalpasan mong butiti kanina. Yung nahuli mo. Parang na akong kaya butay di kun. Pag umangkol. Hindi yan. Alpas eh. Huli na, ilagay mo na dyan sa gilid. Ayan oh. Ayan. Yes. Tapos yung isa, alisin mo yan. Matibay si Balot magtangkal mga kasinag. Mga kasinag, ang malaki yung aking nahuli. Ayan oh. Jackpot. Malaki mga kasinag oh. Ayan oh. Ayan. Jackpot. Ang laki. May nahuli pa uli si Minoy. Ilan na nahuli mo? Ha? Anong isda yan? Butiti ba ganyan? Yung butiti marami na pala butiti dito. Tikong. Tikong. Nahuli ni Minoy. Yan. Kinakain to? Yan oh. Ano malang kun? Masira mo niya kapritusun kun. Yan. Tapos ito naman yung nahuli ko. Ayan oh. Yung nahuli ko mga kasinag oh. Yan yung nahuli ko. Nakahuli ka naman baga. Go. Sige, batak ka. Butiti baga. Butiti mo yung nahuli mo na. Marigdi. Ano Minoy, nakahuli ka? Sumabit. Ayan mga kasinag, nakahuli tayo. Ayan oh. Ay nakawala. Pambihira, nakawala. Hagis ulit, hagis. Nakawala. Palastik na yan. Huli na eh. Anak, sige, hagis ka man, hagis. Ayan, nakadali pa yan, buti pa yan ako na yung makasinag, nakahuli na. Si Minoy. Nandun si Minoy sa kabila. Hagis. Okay na yan. Shoot mga sa bangka. Reel natin, reel. Buka natin na. Wala pa bang nasibad mga kasinag? Basa na si Minoy oh. Ano mga kasinag si Minoy? Sa kabila ng bangka. Ano no? Suhabit yung pamingwit niya oh. Ayun na, nilusong na. Ay wala. Wala pa rin huli. Wala, talo ako ng mga bata mga kasinag. Talo ako ng mga bata sa hulihan. Buti pa yung anak ko nakakahuli oh. Dalawa ng butiti ang nahuli. Ayan mga kasinag oh. Iniipon niya yung butiti. At mamaya daw niya inaalpasan pag tapos na kayo mga mingwit. Ay kinakain ba naman yung aming pain? Talo ako ng mga bata mga kasinag. Talo ako sa pamingwit. Sila dami ang nahuli. Sumabit pa. Ayan oh. Sumabit. Ang bihira na yan. Yun, nakahuli naman si Banot. Ano yung nahuli mo na yan? Baka butiti na naman yan. Ay hindi. Nakadali naman si Banot mga kasinag oh. Ako wala nahuli. Kasabit pa rin. Pambihira. Mahina talaga mamingwit mga kasinag. Yung may pampain dito, may pampain. Nak, may pampain dito oh. Ayan oh. Umang.
Ayan o. Oo. Oo. Meron pa. Ulan yan. May mga umang pala dito papain. Ah, nakuha mo, hinagis ka? Palastik yan mga kasinag. Inulan-ulan na naman kami. Relax sana yung pamimingwit namin dito. Bumanat na naman ang ulan. Yung dalawa kong kasama, yun, nagpabasa na. Yung isa nakapatong doon sa bangka. At tapos yan si Banot. Magkapatid yan, dalawa na yan. Wala pang nahuli oh. Ito palang yung nahuli natin mga kasinag oh. Yan palang yung nadadali natin. Ito isang uri din yan mga kasinag ng butiti. Tikong kung tawagin. Yan. Kaya kain daw yan. Baka butiti na naman yan. Ayan. Dalawa ba kaya ata? Dalawa. Ay hindi, may humabo lang. Ang laki nga oh. Dapat pala may loose plier tayo dito. Maliit kasi yung mga banwit namin mga kasinag. Ayan na oh. Okay. Okay. So, ayan, tanggal na. Ayan, tanggal na mga kasinag oh. Maano kasi yan, may tinik kasi yun sa ganyan yung mga kasinag, kaya mahirap damputin. Matindi kasi ang tinik nitong isda na ito. Okay, yun yung nahuli namin oh. Ayan mga kasinag, uuwi na kami. Ayan, tatlo kong kasama oh. Ayan, nagtigi isang labit na. Wala na kasi kami mahuli, kaya uuwi na kami. Tuwa-tuwa yung anak ko lalaki mga kasinag. Gawa nang nakahuli siya. Ano? Awa man. Awa man iyan. Basa-basa na. Basa ka na? Ha? Awa man ni Kambi. Tagalin natin yung tali. Saglit lang, saglit lang. Pauwi ka na kaya agad. Hindi pa natatangkalin. Lakad, uwi. Sige. Sunod, lakad doon. Sige, uwi na. Abante. Sige, yan. Tawa. Takbo na, yun. Alam na ang pauwi. Sige na, diretso. Sunod doon, sunod. Ayan. Sige na. Busog-busog oh. Kung makapansin yung mga kasinag yung tiyan niya oh. Butid. Ayan, tumakbo na. Mga kasinag, kararating ko lang dito sa bahay. Wala pala kayong panggatong. Ayan, magpuputol-putol muna ako nitong panggatong namin mga kasinag. Masyadong matalas ang itak, nabaon. Ang gawin mo nak, takot-takutin mo ito. Lalo mo doon sa loob.